Pusat Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Sorry na. Hindi ako makatagal kasi may singaw. Yung dila ko may singaw boards, tapos pag tumatala. Pag tumatama sa ngipin ko, masakit! Shout out na lang dyan sa'yo na kagaya ko, merong singaw. Ang bihira naman, oh. Anyways, mga kabisyo, isa pong napakagandang hapon sa inyong lahat. Oras natin, ganap na ang alas 5:31. At syempre, eto na naman! Huling linggo! Oh no! Huling linggo na ng programang EDSA! No. Sabi na, ano bang nangyayari sa inyo? Alright mga kabisyo! Siyempre kasama pa rin po ninyo inyo bang lingkod? Pinangungunahan po yan ng napakatalino sa lahat! Pero Jose pa rin kag nagaraguma. At syempre mga kabisyo, kasama nyo pa rin po inyabang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Natakot sa huling linggo sa alas 5. No. Ayan, at syempre mga kabisyo, hindi makukumpleto yung programang EDSA kapag wala ang napaka-cute na si... Everybody sing a song, Duday, Duday. Everybody sing a song, oh, the Duday. Magandang hapon po sa inyong lahat po. Ako po si Duday, ang batang makulit at ang batang mahilig sa donut. Kaso nga lang nalulungkot po ako, matagal na akong hindi nakakakain ng donut. Oh, teka lang, Duday. Kailan ka ba huling kumain ng donut? Sabi mong matagal ka nang hindi nakakain ng donut. Kailan yon? Ano po, Uncle Diego Bandido? Kailan ba yun? Kaninang umaga po. Pambihira naman, oh. Akala ko sobrang tagal na hindi mo maalala. Kaninang umaga pala. Ay, naku mga kabisyo, isa pong napakagandang hapon po muli sa inyo. Again, eto na po ang huling linggo ng programang EDSA sa oras na alas 5. Well, marahil boards, ikaw kanina nagtataka ka. Wala na po si Rocky Terra. Wala na po. Pero, may narinig kang ibang boses kanina. Ang tanong, sino siya? No. Sino kaya yun? Kung tatanungin mo ako, ayokong sabihin dahil nanganganib ang aking trabaho. Angkol! Boards! Manong driver! Meron ka na namang isang aabangan dito. Sino kaya yun? Ang bihira naman, oh! Ay, mga kabisyo! Namnamin natin ang ating huling linggo ng programang EDSA simula alas 5. Pero hanggang alas 9 po tayo mamaya. Huwag kang mag-alala, hindi kita iiwan. Alam ko naman ang programang EDSA lang pampagising sa'yo kasi
inaantok ka na sa mga oras na to, huwag ka mag-alala. Magkakasama pa rin tayo. Hindi na nga lang 5:00. Anong oras gusto mo? Ha? Pwede. Oh! Mag 6 to 9 tayo. Okay na yan sa'yo. Busy na kasi yung uncle mo eh. Marami kasing gagawin. Pero mag-i-enjoy ka, promise. Siguradong mag-i-enjoy kayo. Dito pa rin sa programang EDSA, straight up until 9 o'clock in the evening. Dito pa sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!